Isang day, everyone. Ngayon ay naisipan kong gumawa ng cassava cake. Kasi day off natin. Ito yung nag-grate ko ng cassava cake. Tapos, lagay na natin yung mga ricotta. Lagyan na natin ng dalawang itlog. Gata. Ito ay kang gata. Evaporada. Butter. Lagyan natin ng butter para mas mabango. Diba? Kondensada. Pwede rin asukal kung gusto nyo ng asukal, pero sa akin, condense ang aking ginamit. Huwag natin gaanong tamisan. Depende na sa inyo kung ano yung panlasa ninyo. Pwede rin asukal. Tapos, haluin na natin. Halo-halo. Gusto ko ring lagyan ng vanilla, guys. Pampabango. Haluin ulit. Sarap din ko lagyan ng yung coconut meat. Ang buko salad. Mga coconut. Kanangkas. Pero mga kanangkas. Nakasuyak. Lagyan natin ng buko meat. Yan. Yung nagadgad na kayod na buko. Tapos haluin natin. Then, ready na. Guys, yung nagawa natin, yan, 5 lang pala nagkasya kasi malalaki yung lalagyan. Lagay na natin sa oven. Guys. Na-preheat ko na ito kanina. Ang init. Ayun na lang natin na maluto. Sara na natin. Yan, ginawa natin pang toppings mamaya pag naluto. Mix. Combination of gata, condense at itlog. Pampasarap mamaya. Yan. Imekos natin. Update guys sa ating nilulutong cassava. Malapit nang maluto at ilalagay ko na lang yung toppings. Yan, ang bango. Amoy na amoy. Yan. Tapos ilagay na natin yung toppings. Yan, Lagay na natin yung toppings niya, guys. Tapos isalang natin ulit. Yan. Lagyan na natin. Salang natin ulit. Papakita ko sa inyo mamaya, guys. Wow. Ito na.
try nga natin itong tikman ang ating niluto. Oh. Tikman natin. Sarap. Sarap, guys. Sarap. Tamtaman lang yung tamis. Ayun guys, oh. May buko. Nun, oh, may buko. Kaya ang sarap. Yan. See?